Kuya Alvin, ilan taong nga? 3? 15. Magkaedad tayo, magkaedad ng kuya. Brand na lang. Grabe. Pareho tayo. So, pwede mag-pray muna tayo? Oo, sige. Mas mahina. Kasi malak mo. Pwede. Oo. Pray mo tayo, Kuya. Yan. Magkailan. Christian tayo. Mag-pray ka. Okay. May verse ka bang alam? Mag-pray ka tayo. Susunod din po. Yes, mga subscribers, muli si Manuel Gepingo, kaya si Pamakati Solian ng new client, si Kuya Alvin, Ayala. So, ang ganang problem mostly spasm at lower back. So, yun ang natitidari ko sa kanya. So, pray muna kami together with his family. Pray mo tayo. Kaya. Ito tayo. May gumain ko. Anong verse meron ka? Iwas ang verse. So, ang verse ka? Mateo 16. Pag sumagot mo muna, pag ano yung bagay pagkakaroon sa'yo, sa Marcos 11:22, magkaroon ka ng maraming tayo ng Marcos 11:22. Lord, maraming sa akin po tayo. Kaya di Lord yan, bless us. Balik mo sa Diyos. Natin sa malakas. Sige lang na. Diba? Ya, wala. Hindi ka maamoy yung cellphone. Wala, magsasabi. May t-shirt ka, diba? Tapos na to? Meron ka bang extra t-shirt? Wala. Ah, Sige, di ba? Makuha tayo dito. Extra t-shirt. yeah, bayan mo ko sa muna. So, parang pala patient boss. Ayun mo. Lumalong na ako. Mapapira na ka ito. Nanong buli mo ba? Nanong agmano? Extra t-shirt. Nanong ba? Ay, hindi mo siya. Nakabasa na yan. Mag-design din. Wala ka exercise. Ay, Kabawas, walking, wala ka rin. wala. Amalis. Mamalis. Pero ako din magsuba. Ay, hihig tayo kasi yun yan. Dahil tayo, exercise. Pamante na ako pero yung Suba na ka muna. Subukan ko. Nano? Oh, what's that? Ali yung magkirap. Ali dito. Macheck po kayo mag-uwi. Macheck po po, macheck Kaya, please. Macheck mo makabuti yun. Tidora? Sinabi na ka, lari ka na ako. Hindi na ako sa mga Open. Open that one. Oh, kamay do. Doon yung gusto ko. Laki na ko? Igawang pera. Oh, give mo rin ang lang. Kasi yung bawal na yun, bawal yung sigarilyo, bawal yung alak. Ay, aliyan. Bawal mandi yung so, bawal mo naman. Bawal pa soft drink. Tama na ito. Kasi ba?
mo. Hindi na marirecord yun. Kung mahaba. Parang na lang tayo. Wala na ba? Dapat nabab na. Raming ginulis ka nini. Be. Huwag ka magkilan na. Sayang yung bayad mo ulit. Mick? Ano ako magbibigyan? Ausan ko na lang ang movie ako na. Ay, papagbalikan ako. Kasi kasi Alin mo na, Ben? Alin mo na? Sige na, Ben. Lalo ko naman pati Pepa Obra ka nung satisfied. Wow, boss. Dana mo. Yung bayad yan, satisfaction. Ditang kanisan mo, magic ano. Ah, kahit piningasali na ka lang. Ano yung movie? Akagi ko na yung siya kung Pepa dati. Straight mo yan. Kasi nung tako kayo. Boss, yung malalim. Simuran mo. Solid yun. Sige ka. Salat mo. Mahal ng spas. Kaya ako man sisindi ako ng minimum. Dati kong kaikinga. Dati kong talamak ingala ko nila ako. May bahay na, boss. Malawak kung makasungkol ganyan. Kamunduan na niya. Ayun.